na. Kinuha lang kasi namin mga ingredients. Oo, kinuha lang. Ang ganda nun. Ay, naku, buko. Yan! Ang cute niya, guys. So, yan. Ang gagawin namin, wala kaming glue. Wala kaming glue, wala kaming baking soda, Ariel, wala wala kaming tama Ariel. naman na ito. Wala Aray! kaming Food color. ang gagamitin lang namin Is is gummy bear. gummy bear na maliit. Maliit. Ito, Binili lang namin siya dyan sa tindahan. Gagawin niya ng ganito, mga ingitera yan. Piso isa. Ang cute niya na, guys. Tao siya.